iparating sa'yo na ang kalusugan ay mahalaga. Nais kong iparating sa'yo na ang kalusugan ay mahalaga. Ano ba ang dapat nating gawin para maging malusog? Ano bang dapat gawin para maging malakas at para din maging magaling? Magsipilyo, sige, araw-araw. O titikim ng candy, hindi. Uubusin ba ang chichirya? Hindi. O kumain ng gulay, sige. Pagpupuyat sa kakalaro, hindi. O matulog ng maaga, sige. Gawin natin ang tama para maging malusog, malakas at magaling. Nais kong iparating sa'yo na ang kalusugan ay mahalaga. Nais kong iparating sa'yo na ang kalusugan ay mahalaga. Gawin natin ang tama para maging malusog, malakas at magaling. Kumilos ng kumilos, galaw lang ng galaw. Kumilos ng kumilos, galaw lang ng galaw. Kumilos ng kumilos, galaw lang ng galaw. Gawin natin ang tama para maging malusog,